Praktisan. Ano man na? Ano ba? Tudlay kasi yung blue bagets pa ma. Uyungot. Di mo ni blue baggage ba? Repair naman eh. Blue bagets ano ko matanda na eh. Ano ka eh? Unsa na? Ay, nalakusok. Blue baggage. Brikuan. Hanggang kayo. Blue baggage. Preparation para di maguba. Kani kay guba na. Di na ni blue baggage. Ito pinaka ba? Ano? Ang parahan. Blue bagets pa. Every lang gawin mo. Every travel. Oo. Ikaw, nag-blue bagets mo. Kadad mo. Yan, hindi mo ko daw kung blue baggage. Kasi pagtunin mo pobre at kung sikyanan, siya kaguba. Problema ni Ranganon, di man niya masulod. Sulod pa man ni giniha. Nalapsak mo. Saan ako ba? Stress ko yan. Nadrana. Kurano, Ha? Lakara. sila di ni mao. Kauwaw gayon. Ako'y kantsaw niyo yun. Time na ba na ako hingin? Patry bukat niyo. Yes, tuyok lang. Uy. Yan. Ikaw akong kameraman. Tawag ko si Lalong. Para magkamao ka. Mana taod na ni. Ang kameraman si Andre. Mana?
Ha? Advice. Sa nakanda ron. Isot naman eh. Siya kaabot. Baliktad. Yun. Yung na natarong. Ikaw na, muha na na, ilakaw na na ito, dala na dito.